Hello guys and welcome dito sa ating channel. So ngayon ay tuturo ko naman sa inyo paano gumawa ng multiple ID card sa isang page lang sa Microsoft Word na yung data niya is mula doon sa ating Microsoft Excel uh, database. Pero bago yan, kung ikaw hindi ka pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, subscribe ka na by clicking the subscribe button para palagi kang updated dito sa ating mga video. So dito sa ating Microsoft Excel Kung napapansin nyo, meron tayong data at ito yung ating ilalagay doon sa ating ID. Okay? So meron tayong training number, qualifications, uh, last name, first name, birth date, contact number, address, so emergency contacts, validity at itong QR code at saka uh, picture images. Yan ay link na nakalagay lang dito sa ating uh, folder. Oh. Save sa ating local storage folder. So, dito yan, one by one picture. Ito yung mga picture. Sample lang natin yan, ng mga pictures. Tapos, ito naman yung sa QR code. Ayan. So, kung makikita nyo, kung napapansin nyo, meron niyang mga file name na nagmamatch din dito sa ating link. Ayan. Okay. So, yan yung mga ilalagay nating information doon sa ating ID card. So, ngayon, open natin yung ating Microsoft Word. Ayan. So, blank document pa siya. Tapos, set lang natin yung ating page size. Kung gaano kalaki yung paper na pagprintahan natin. At saka yung margin. So, set lang muna natin. Punta tayo sa layout. Tapos, uh, size. So, sa video na ito, ang gagamitin ko ay itong A4 size band paper. And then, set natin yung margin. Click the margins. Then, custom margin. Then, lalagay ko dito. Ay, top is 0.25. Bottom, 0.25. And, left, 0.15 right 0.15 and click OK so yan naset na natin yung margin so ngayon mag insert tayo ng table okay so, create tayo ng table yan tapos i mo muna natin yung table so cell margin Huwag natin lalagyan ng margin yung table. Yan. Zero margin. Tapos, kailangan fix yung size niya. Seal size, no? Okay. By unchecking, no? Uncheck. To automatically resize. So fit contents. Click OK. Then, set natin yung gaano kataas yung height. So, sa sample video na ito, ang gagamitin ko lang height is 3.15 inches. Then, yung width niya, kung gaano ba kalaki yung width doon sa ating table. So, ang gagawin ko lang is 4 inches. So, 2 inches sa harapan at 2 inches doon sa back. No? Ipo-fold ko lang siya. So, yan. So, nasisit na natin yung ating ah, uh, gaano kalaki yung ating ID cards. So, ngayon, insert natin yung ating back, background photo. So, click insert tab. Then, click pictures. So, hanapin nyo lang yung background pictures natin para sa ating ID card. Yan. Bawa ito. Click natin. Ayan. So, nandyan na yung ating background. So, ayan. Ito yung front at saka ito yung back ng uh, design sa background sa ating ID cards. So, set lang natin siya as behind text. So, click lang siya behind text para makapag-type tayo ng text dito. So, dito sa ating table cell, mag-insert tayo ng another table para doon sa front at saka sa back. No? Insert tayo ng table. So, create tayo ng another table. Two columns. Yan. Tapos, set natin yung margin ng table to 0. Ayan, 0. Tapos dito sa right din, 0. Ayan, okay. Para set talaga siya. Tapos yung height, lagay natin, 3.15. Tapos yung uh, width, 2 inches. Ayan. So, Angat lang natin yung ating background para mag-match siya doon sa ating ID cards yan. Okay, so meron na tayong table. Ito yung front. Kaya ito yung back. Ito yung front information. Tsaka ito yung back. Okay. So, ngayon, mag a tayo dito ng data. Fill upan muna natin ng mga information itong ating ID card natin, front at tsaka back. Insert tayo ng table para sa ating ID picture. So, one column, one row. Tapos, yung height is one inches. One by one inches. Yung size niya. Yan. Tapos, arrange lang natin. So, yan yung design natin sa ating ID card. So, so ngayon, atin ilink yung mga data niya doon sa ating Excel database. Ito, mula dito. So, punta tayo doon sa mailings, tapos select recipients, then use an existing list. Then, hanapin natin yung ating Excel database. Yan. Tapos, Select natin yung sheets. Yan. Okay. So, yan. So, fill up pa natin. Ito yung training number. So, delete natin yan. Tapos, select natin insert field. Then, training number. Tapos, ito naman is training name. So, insert field. Una, first name. Space. Middle initial. Space. Then, last name. Tapos, ito naman yung kanyang qualification. Field qualification. Yan. Tapos, address. Lagyan natin yung address. Insert field. Address. Contact number. Yan. Contact number. Relative name in case of emergency. So, mula din sa database, insert natin. Emergency name. Tapos, ano yung contact number? Yan. Emergency contact. So, yan. So, ngayon, preview natin yung result sa ating mail merge. So, click, yung na click natin yung preview result. So, ayan. Meron na tayong design ng ID card at napipil na natin ng uh, mga data mula doon sa ating database. So ngayon, magkikreate tayo ng another row and, ng table para magpipit siya doon sa isang page sa ating Microsoft Word. Then, click nyo lang yung Start Mail Merge. Yan. Tapos, Choose Labels. Yan. Then, choose the size of your paper. Yan. Click OK. So, OK lang din. Then, click Update Levels. So, ayan. Meron na tayong ah uh, ID card na nakamerge doon sa ating Microsoft na nakamerge doon sa ating Microsoft Excel database. Para natin i-print ito, click nyo lang yung finish and merge. Pwede nyo i-edit muna individual documents or print documents. So sa ngayon, click muna natin yung edit individual documents. I choose all records, then click OK. So mag-open siya into a new window or a new document sa Word. Tapos nandyan na yung lahat ng data. Kung napapansin nyo, iba-iba yung data mula doon sa ating Excel database, no? Nakamail merge siya. Ayan. Nag-exist na siya doon sa another page pagka sumubra yung data. Pagka marami tayong data. Ayan. So, yan guys, kung paano gumawa ng ID cards na yung data niya is nanggagaling doon sa ating Excel database. Itong pag-insert ng ID picture at saka QR code mula doon sa ating image folder. So, yan yung ituturo ko sa inyo sa susunod video. So, guys, don't forget to click the subscribe button para palagi kayong updated sa ating mga video.